Hello and welcome back po dito sa aking channel, Gemma's Cake Tarot and Vlog. So ngayon ituturo ko sa inyo kung paano ang proper way ng pag-egg cleansing. So pwede nyo itong gawin sa sarili nyo, pwede nyo gawin sa ibang tao, or pwedeng gawin to sa inyo ng ibang tao. Actually mas maganda kung may katulong kayo na ginagawa ito, or ibang tao yung gumagawa nito sa inyo para lahat talaga nung body parts nyo is madaanan. Pero pwede rin kung kayo. Okay, so ito yung mga model ko ngayon actually. Mahihain yung mga kasama ko dito sa bahay. Kaya, sila na lang yung aking gagawing model. So, dito, nakatayo. It's either nakatayo or nakaupo, pwede nyo siyang gawin. Okay, kasi dapat pati yung likod. Hindi pwedeng nakahiga kasi dapat pati yung likod ng katawan is madaanan din nung ating egg. So, itong egg cleansing, ang tawag nito sa iba ay limpia. Okay, so kasi yung egg, madali siyang maka-absorb ng mga negative energies. So kung nafe-feel nyo, down na down kayo, 'di ba? Instead of salt, baka ito yung para sa inyo. So kung meron kayong mga lamig, ayan, mahihigop niya. So kung meron ding gumagawa sa inyo ng masama, may naiinggit sa inyo at sinasabihan kayo ng kung ano-ano, pwede natin yang makuha or ma-absorb using egg cleansing. So mas maganda na room temperature na egg yung gamitin nyo at fertilize. Kung mayroon kayong manok, mas mabuti kasi fresh na fresh yung egg nun. Ito kasi 'di ba? Ito nabibili na to sa palengke. So hindi na to fertilize. Pero okay lang 'yon. Kung ito din yung available sa inyo or yung brown, yung balat, okay lang. So ilang beses bang pwedeng gawin itong egg cleansing sa isang buwan? Actually, 3 times lang. Pwedeng magkakasunod or pwedeng every 10 days. Bahala kayo kung kailan nyo nafe-feel. Basta 3 times lang po. Ito pwedeng gawin sa isang buwan. Tapos, mas maganda din talaga fresh yung egg na gamitin nyo. Tapos, pag may crack, ayan, katulad nito may crack, wag nyo na pong gamitin. Kasi, mababasag siya. At pag nabasag naman po, yung egg, kunwari ito, inaano nyo na yan, nandun na kayo sa ritual, ayan. Tapos bigla siyang nabasag, okay lang yon. Ang gawin mo na lang is magpasobra ka ng itlog para pag nabasag siya, ulitin mo ulit sa umpisa. Okay, paano nga ba ito ginagawa? So, hindi na egg yung i-roll ko dito kasi maliit lang yung aking mga model. So, ayan. Magsisimula tayo sa pinakatuktok ng ulo. Okay? Counterclockwise. Ibig sabihin kung pakanan ang direksyon ng orasan, kakaliwa tayo. So, ayan. Tapos, 3 times lang. 1, 2, 3. Baba naman kayo sa noo. 1, 2, 3. So, ulit-ulit lang yan sa mata. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hanggang sa makababa kayo. Tenga, oh. Basta pababa, yan. Leeg. Tapos, pagkatas ng leeg, di ba? Sa likod, nakatalikod. Arms, yan. Ay, shoulders. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay, so isipin mo, nakababa ka na lahat. Pati mga daliri. Pati yung sa likod niyan. Siko. So, kung nasa baba ka na, okay, kahit yung dito sa part ng chest, kung babae, at dito sa part na to, sa part ng ating genitals, okay lang, diba? Hindi nyo naman kasi ididikit eh. So, medyo nakalayo siya sa inyo. Ayan, oh. Ayan yung itlog. Hindi nyo siya ididikit na ganyan. Nakaganyan siya. 1, 2, 3. 1, 2, 3. So, ayan, diba? So, ayan, oh. 1, 2, 3. Tas pababa sa paa. 1, 2, 3. O, tas 1, 2, 3. Paulit-ulit lang yan hanggang sa makababa kayo. Tapos, meron ako ditong tubig, tsaka baso. Dapat yung baso nyo malinaw. Mas maganda sana wala siyang mga design, as in, ano lang siya, plain na baso.
Yun yung hanapin nyo ha, para makita nyo yung mga, kasi may mga lalabas dyan, either parang mga needles, parang mga spider webs, mga ganyan, halo. So, makikita nyo yung meaning niyan sa end ng ating video. Isusulat ko na lang siya para mas madali nyong matandaan. And, try ko ding maghanap ng pictures kasi hindi ko kasi siya magawa ngayon sa sarili ko. Oo, so, ayan. So, kunwari, ito yung ginamit natin. So, hindi siya basag ha. Isipin nyo lang, ito lang basag yung aking gagawin. So, ayan, ide-demo sa inyo. So, natapos nyo na, diba? Yan. Tapos, i-crack nyo. Okay, so, i-crack natin yung egg. Ayan. Dali. Galing kasi ito sa ref. Okay, so, wag nyo siyang sisilipin na padungaw, ha? Wag ganyan, kasi masasagap nyo ulit yung negative energies. Dapat sa gilid lang. Ganyan lang po dapat. Ayan. So, 'di ba mas maganda kasi kung clear talaga ito dahil makikita nyo ng buo or mas malinaw kung ano ba talaga yung mga nangyayari dyan. Ayan. So, ayan. Isipin mo na lang may mga bubbles yan. So, pag may bubbles to, ibig sabihin may negativity sa paligid mo. So, baba natin. Ayan. So, ganyan lang po siya kasimple. Okay? So, explain ko na lang dito, ayan, after nitong sinasabi ko. After naman yan, na ano na natin, huwag nyo sisilipin sa taas ha, dito lang kayo sa side. Ayan, ikot-ikot nyo lang yung baso nyo. Or wag nyo iikot. Yan. So, pag may nakita kayo, kunwari may nakabalot sa yolk, may halo, ibig sabihin is, or may bubbles around the yolks, ibig sabihin nun, may mabuting espiritu or may guide ka na nagbabantay sa'yo. So, ayan, kunwari, masakit naman yung balikat nyo, hindi pa rin siya nakuha ng isang try, pwede nyo ulit itry, okay? Pwede nyo ulit gawin ito. Yan, tas mag-focus kayo dun, no, sa balikat nyo na masakit, para mawala yung hangin. Kasi parang maraming nanonood na maraming hangin sa katawan. Yung parang dighay kayo ng dighay. Or kunwari, naipitan kayo ng ugat. Or may rayuma kayo, ayan, itry nyo po yan. Or kapag masakit yung ulo nyo, so pag natapos nyo na po ito, ifa-flush nyo to sa toilet bowl or sa lababo. Okay? Huwag nyo pong lulutuin. I-discard nyo na yan. So, itatapon nyo na po yan. So, ayan po. Ganyan lang po ang tamang pag-egg cleansing. Yan o, ikot-ikot lang. 1, 2, 3. Pati sa pala, dito, lahat. As in, lahat talaga ng parte ng katawan mo, daanan mo ng ating egg.